pero atol-tulo niya. Yo. Good morning mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa bayan ng Huban sa bundok. Kasi meron ditong isang sapa na ng tubig na maraming isda, yung mga tilapia. Tingnan natin kung marami nga. Yan mga kaibigan, bundok na bundok. Ano? Mani, nagtatagbon tilapia. Lutoy ka man, daw lutoy. Lutoy, sige lang nga hiba. Utulod ako lo. O, tumagay pa bumaba ka naman, oh. Pao, pag imbago agad ka kabahog. Ini saraday pa ini. Oh, saraday pa yan. Ito nga mga kaibigan. Dami nga. Dito kayo ito, makapaubos ka yan? Ha? Nasa sa down-down. Ay, ano lang yan? Ang daming tilapia. Wala ka, pag-garada ka pa ito na. Darag ko na ini. Ha? Darag ko na. Pwede na yan? Oo. Ito para pa, huwag yung mga gubato. Kaya tabayad naman iyan, dahil ang problema sa kilo. Tabayad na yan. Tama na yan, nagulitaw na. Halik yan. Mabaho lang pa lang. Gusto, pang iuntala lang. Ha? Papaubos ka pa kaya. Okay, tamahali ako sa saraday nga. Di mag-isa ko tayo. Daming tilapia, boy. Oh, yun. Wala kami diyan. Oy, pagpili ako dito. Yan mga kaibigan, kasama natin ngayon ang Puging Buboy. Tsaka yung mga kasama natin dito sa kabundukan. Pwede na, drop na. Nakulong babae yung tilapia. Medyo maliit lang to na tubigan, pero maraming tilapia. Siguro yung babahog man niya ano yung pitch yan? Bug tagay sa tilapia. Kaya man di maragkuon. Yun, andito nga, meron nga isang maliit na dito, tubigan. Ang ginawa pala niyan dito nung kasama natin kanina, nung makita niya to, nilagyan niya pala ng maraming tilapia na mga seedling. Kaya ngayon ang lalaki na. Tama-tama naman pagka tubig galing sa natural na tubig sa bundok, mabilis pala lumaki yung mga tilapia. Kaya naisipan niya pala, akala ko dati narito yun, yung pala nilagyan niya ng ganito maliliit na tilapia. Kaya ngayon mga kaibigan, haharbisin natin. Tingnan natin kung gaano karami ang laman. Mandung-mandung yung ako, basta may nag-aakos din. Wow, hublas ini.
Madali mo malaki ni. Ha? Mga una-ura ka yan. Mutupan asadol ko kan si saan eh. Hindi ka, di ka asadol. Dahil madali lang ini. Malumo yun ini. Bay-bay pa lang. Pulong ko na. Boy, ano yan ta? Tagupong ko ito na ano. Ay, nasa nagkumpay niya. Kalapya mo. Dahil? Anasarada yan. Anasarada yan to. Hindi yung mga gusto kong silbag. Hindi ko mabuhi kasaraday. Hindi kayo mga gusto ko. Narunod ako kung talaga mga silbag sa kanya. Dampis pa malungo. May dampis pa ngalong mo. Para! Dua ka bulan yan. Ang sinagop ko. Wow! Yan, nilalagyan natin ng pagusan ng tubig para base magsarabay, boy. Ang sira. Dadi ako. Butang ikihikot. O kulong ko tulo siya. Kasi ang sila kayo, arong ong. Arong ong. Ay, masabay. Oo, arong kong yan mo. Lalo pag may tabo. Kaya pa lang si Milyaw. Yan, medyo malakas ang agos. Sana mapadali nating mapahubas. Huwag kayo nito. Sana mapadali nating mapahubas, mga kaibigan. Pagdaro kayo ito, alam mo. Abutin lang tayo ng mga isang oras. Okay na. Hoy, abang nga yan ho. Ano mo ta? Bakong kangal ka mga ito. Turugas na lawas. Dita. Papulan mo ito, mga 3 kilos na. Saro. Ang lalaki. Kung alman ini. Ikaw pa. Aw, Yun. Kaunti na lang yung tubig. Ang pilsad ako, yun yung paan mo sa binta. Siguro mga 30 minutes na lang. O, di, 30 minutos. Maubos na yung tubig dyan. Makita na natin yung mga isda. Di, masurok sa ano? Dahil. Di, magkiluho. Burabot, tinilag pa paano? Ano yung bato? Kasili, hanting nga. Yung kasili. Ano yun na yan sa ibong? Ano yan? Balina? Ha? Tilapia pa? O, ito naman ang mga bangus. Wala namang bangus dito sa bundok. Boy, hala pa to. Santay ako dito. Sarap. Mga 2 kilos yun ng iba. Ba daw, 2 kilos yun. Lulataw din ang parikit na yun. Linaw sa tubig ha. Kita? Kita oh. Hindi na. Burabo. Ang lalaki ng tilapia oh. Oh. Boss na. Ang sabi nila, ba't na, kumunti ang tubig? Eh, yung tilapia, maana din yun. Paana lang, inuramtakan rin eh. Saro. Kasi bili ka din makaigo. Eh, mundung-dung na yan, oh. Nakulo na pala ang akit. Nakulo nga kanina dito. Ha? Yung akit na naman. Sabi nga Hintay-hintay pa tayo mga kaibigan ng mga ilang oras pa siguro to, mga isang oras. Udok ka niyang bawag niya. Bulit na darap po. Ayan na, naglalabasan yung mga tilapia. Yeah, magpapahubas kami ngayon ng batang kuragon. Press na press dito ang tubig kaya masarap ang lasa nito. Yan yung tauhan ko. Galing sa bundok ang tubig. Laki nung isa oh. Kung iba niyo, trupang urago na hagon. Nagbabalik-balik naman baga. Ha? Nagbalik na baga, ano naman. Ano uragon? Oo. Iman lang niya, simi. Ano, naglalabasan yung mga tilapia. Alaparo na yung mayari. Oo, pwede na yan makulong. Ang daming tilapia. Si Buto ka ba? Araw pa! Hubas talaga boy, kayo ba?
Malapit na mahubas yan. Mahubas na yan. Hubas yan. Hababa din sa ko. Oo, mababa dyan eh. Ikaw saba. Yan yung mga kasama natin mga pugi. Lalo na yung isa oh, yung nakatira dito sa bundok. Siya yung Taong bubat. siya yung nag-ano nito. Yan, i-upload ta duman. Dili mo taki-intro. Yan. Ay, yan mo. Patay. Patalong ka mo doon. Willy, Willy. Puna din oh. May naiwan dito, ang dami. Oo, to na may nakalubong mo, garong. Wala. Paano no? Saan? Wala na. Bagal mo. Malok siyan. Mahubas good yan. Wala tayo buboy. Dahil imbisay ko lang yun. Oo. Imbisay ko lang. Ito kang gawara. Huwag mong apurahin. Maubos din tubig niyan. Baka matarong. Ay, ito nagpapangon na. Dahil naman kita karog-karog. Hindi, tambakan mo yan. Napakadi yan sa may Huwag mo tubig. labugin. Dahil imbisay ko baga. Para madali ang kubas, madali kita makakap-kap. Puto to no. Tun. Alaka. Ay, kabal. Ang lalaki ng tilapia. Kadi dito, pudyo tong tay kao. Ganun kayaman ang kabundukan mga kaibigan. Ganun kayaman. Preskong-presko yung tubig. Hindi mo gusto naman, no? Ay, si Milya. Mabilis lumaki yung mga tilapia. Kasi galing sa ilalim ng lupa yung tubig. Sobrang lamig oh. Pa, ba't magaw? Oh, talapin na stranded o tulo na pinasa. Stranded? Bubon-bubo. Sa bubon-bubon. Na malabog Pulo ko na. na ito. Nalabog. Natakot ka, tama may ngayang, natakot ka. Maanon nga yangay dito? Oh, ayun na oh. Nabara na. Kahirap masih kami gunahagol. Dahil nakadali. Yun! Kahuli na si Boboy. Buka si boy. Sawa-sawa din tubig. Yung ko kanina. Dahil, buhay mo gapon. Oh, basa. Buhay mo gapon. Si butong ka. Lalaki. Siguro sa upulan. Si Boboy pa. Mga kaibigan, kuha na lang kayo ng kangkong. Yan, masarap kangkungan yan. Ah, dik ini pulan mata ho. Drugs. Wala. Naka-drugs. Naka-drugs. Sini di kaya pa na nagkadi-kadi. Ayan na, natatrap na sila, natatrap na. Adi ka naguli. Kunti na lang ang tubig. Kunti na lang ang tubig. Kahoy para umano didi. Eh, buda ka sa tayo. Kaya na ni, mababa yan, mababa. Ang bag-o. Baya isiya. Kunti na lang, kunti na lang. Baba ang padangki dito. Para Maubos man maubos. ako ha. Sige na, dali na kami. Kung may asa doon pa no. Lima. Ang lalaki boy. Dali na, batunok. Tara ko na talaga. Ako. Pero man kailan ng kilo. Basan tayo ka. Kasi dali na. Ano naglulubong? Sa'yo madunong mo. Puro kayo no? Ano, mga gis. Kalabaldi. Dahil na, didi. Ayun na din boy, didi ka Ano na. pa yun? Sumiliw-liw. Didi ka na, taya din na ho. Natambak na dito ang isda ho. Ayan na ho, natambak na. Tao no, sa likod mo, tambak ang halas. Ayun, Takot ko sa halas. Sawa. itaon ko lang yan. Ito, patot talapang. Masyadong Kunti na lang ang tubig, kunti na lang. Madalaw lang baga pahubason. Ayun na mga kaibigan, masyadong manipis na yung tubig. Kitang-kita na yung mga isda. talaga. Medyo hindi na nga mapaghintay si Buboy. Kaya Sabay lang gabos. iniisa-isa na niyang damputin. Traho, Pag natinik siya, bahala siya. Tol, tao pumahapon ka. Video mo to. Bakit to? Babay Ay. de. Ayan mga kaibigan. Minsan. Ang daming tilapia. Nagulat tayo no. Sabi, halin na. Ayan o. Mababaw na kasi yung tubig. Kaya naglalabasan na, kitang-kita na.
Ayan na, ayan na. Galabasan na. Ang ganda. Pagkarong tumapol ako. Nakang ko pinakadako. Boy, hindi ka na makapaghintay. Ninipis din ng tubig niyan. Unahan ko darag ko. Uy, hindi ko kadako. Sabay na yan. Di maragaw. Di maragaw. Kubat na dyan to. Sabay mo na mag-ikin. Sabay mo pumatay. Ano mga patot. Huwag ka lang mag-pindit. Ano kayo? Ayan na. Ang dami. Kaibigan, para sa mga pujit ng pujit. Pag nagabot mo ano yung pujit, kamo nang bahala, ha? Karigod si Pai garang sa tubig. Ang lalaki pa. Ang lalaki kasi. Oh, ang dami. Talsik. Ano ba ba ito? Minsan. Saan? Sumubra pa. Ay, pamahali natin. Daming tilapia. Pamahali lalaki. natin sa kapwa. Mali na rin ako dun. Nakikita naman laboy. Bigay kami di. Yadi ako dito. Dili kasi bungo. Didi ako. Dito ako maganda. Dito ako yan. Pula na. Yan, malapit na mapuno yung ating timba. Sige boy. Bilisan mo. Mabilis si Buboy magdampot. Kapuno ng balde. Ang saya. Ang saya. Ang saya. Ang saya. Karigod si Pai garang mo. Ang saya. Karigod sa laboy. Ang saya. Woo! Ay mga kaibigan, buboy. Wala. Sige, labak ka na yung Daming tilapia mga kaibigan. Di ka kinauga na? Medyo lumayo-layo ako kasi nagtatalsikan yung putik pagka umano yung isda. Puno na. Bangin na ang balde. Puno na. Grabe man. Puro putik. Oh. Dami pa. 2 timba lang lalagyan natin kasi puno na isa. Muna, balde ko. Ito, ang dami pa oh. Dapat pagkita rin mga bado. Ang yapon. Boy, parang nang dadampot ka lang ng ano ah. Kita ka? Dali. No. Naka-zoom. Naka-zoom ko din ha. Uy, maamin ka na. Boy, ano yan? Daming lamok. Daming lamok. Parang nang dadampot ka lang ng ano sa dami ng tilapia. Nagtatalo na ako. Oh, tumatalo na sa timba. Nagtatalo na. Kaya tawa ko, kita ko, tapilihan ko. Dapat talaga dakuan mo na yun. Dakuan mo pa sa ragayo. Kahit yung buhay, nagsibutan lang sa balde. Puno na boy, yung isang timba. Sarap. Yun, maganda yan sako. Kasi nagtatalunan sa timba eh. Dali na, kalaog. Putra na ulit ako mo. Baka ka nagpabatas. Baka nagpabatas ni Muglan. Teka lang panahon, hindi na pala. Yan mga kaibigan, matatapos na tayo. Saglit lang. Sa sako na lang namin nilagay kasi hindi kasya dun sa 2 timba ang tilapia. Yung sabi ko sa inyo. Ganun ka ano dito sa bundok. Ganun ka presko kaya mabilis lumaki yung mga tilapia. Kunti lang ang similyan na nailagay niya rito. Sa ngayon, nung lumaki na, ayun, 2 timba. Hindi na ako mag-vlog. Hindi kumasya kaya nilagay namin sa sako. Dahil na. Sabi ba wala na? Dali, masimo.
Akin ho. Bukasan kong tubig. Kalahating sako. Boy, ano? Ano nga, ano? Sa peg mo. Di mo na sa likod ni Papa. Dali yung maupo. Madali yung maubos. Malula ako di. Ano ba siya? Maray na? Lagi saya? Ayos. Sa isang iglap lang. Right? Buhat na dun sa ating munting kubo. Kuha na nga niya, no? Saan hoy, boy? Ibigay mo na yung timba dyan. Kunti lang naman niya. Ito, tulungan mo to. Eh, gulo ko. Kaya mo. Lubluban ka naman ho. Sige. No. Hugasan, hugasan. Tapos nabulwat kayo. Dahil di mabulwat. Ikaw, may pagsiguro. Hindi mabulwat ini. Kisa man maaraw kita kan mati yun. Dayan, bago pa yan. Bago man yan nasa ako. Jadi pa rin nagkakangkong ho, video eh. Yan mga kaibigan. Kukuha tayo ng ano, Kailangan mo ng karigusan. kaunting kangkong. Yan. Dahil sariwang sariwa yung tilapia. Lalagyan natin. Sasabawan natin. Meron palang ano dyan. Meron palang paliguan dyan. Priskong tubig na yan ah. Ito ang dahilan kung bakit ganito ang aking balat. Ito ang aking sikreto. Kaya napakaganda ng aking balat. Balat kalabaw. Pres na pres ang tubig, you know. Yan, yung tubig na yan mga kaibigan, galing sa kabundukan. Pwedeng inumin yan, napakalinis, tsaka napakalamig. Pwedeng inumin. Napakalamig. Ito yung gamot sa buni ko. Eh, malusok. Sige, anak. Aduh. Ah, balde, hugasan ta. Pili ata ba sa taas? Ba't nanay, takon ng balde. May naiwan pa. Bumawon sa putik. Ay, gusto pa lang ini. Nagtatago na yan. Oh, Nagtatago para hindi sila maluto. ano ba yun? Oh. Ito ni Buboy, pagbanggi, waka din si Buboy ko, ano yan? Ay, no, malutaw na lang yan. Ano to, kapag kakaltag na? Yaw na tubig ho. Mas na tubig. Eh, bakok na kami. Dahil na. Biya di nga ni, oh. Titagan ha. Perme. Di makamultabang na duwa. Iakyat nyo na dito yan sa bundok, sa munting kubo natin. Papa, tukalan daw kay Carneo ito dal sa pa sa kuya mo na. Yan. Carneo mo ta naman. Bro, ano gusto mo to, hubon? Mga sambulan pa lang. Abi boy, tabi. Pilihan ka. Sa buyang pa ni ba? Dahil. Nakuha naman ito barakan. Presko ang hangin dito. Oh. Ayan na. Mapili na ako sa Yan, sinasaysig na. Para, ano, idala sa, ano, palengke. Kahit buhos. Hop! Sobra 20 yan. Sobra. Sobra. Ano ito na kasi niya eh? Haluin na. Puro lang darko. Ang mga pamahagian ta. Ang ko tata, darko. Day ma. Darag ko, alam, mapabakal ka sa roday. Buto naman hong. Sa mangga. Timilya. Sa baba. Yung para surulok ng hanin, iba. Mga panrigaton talaga sa yan. Ang kapit sini. So yun, mga kaibigan, pauwi na tayo. Medyo na
binigyan din tayo ng ano, maraming tilapia. Yun, hanggang dito na lang tong video. Maraming salamat sa inyong panonood. At sa mga bagong bukas pa lang ng aming channel, mag-subscribe na kayo para updated kayo sa aming mga susunod pang mga video. Mga kaibigan, yung shoutout natin, next video na lang para sabay-sabay. Yun, hanggang dito na lang. Bye-bye!